Kinitim si pagsurotam, taparehas kayo mapukaw dito yan. Siyempre siya ka. Itan. Oh, ukis sa banan. Ang talaga. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ukis sa mga driver, duldog ka. Kisabanan. Kay Susa nga ikisan si Kamati. Nabitag mo eh. Sorry. Apunay ka matay, George. Kita mo tadalan mo ah. Nabital lang rin taitlog ko ni. Apig dardaras kaya. Aray ko, pilayan naman na yun. Nidim si Andres. Apa ni Dimsay? Natuluyan na yun. Nidim si Andres. Mapukpukaw. Kamapukaw nga talaga. Umuryot nga ron. Si Kamot. Wen, amok. Napanak kami nga papapananan. Hang kuso na nga masapulan. Madi ka madanagan. Agsubli mo lang ajay. Kakasaluso na garod makasubli Andres. Kamukiyot ajay. Yun lang. Kinapangakaroon di sa baling nga barangay ay. Wen Andres. Yung awan lata. Di ka muha kami doon Andres. Sige. Kastoy lang na yun. Urayin nagtitoy. Tasyak tagaramit iparaan. Wen, sige man Andres. Agyaman nak. Sige. Urayin nagtitoy ah. Ngam. Mati ka pong pano dito yung pistom ah. Sabita lang. Best friend, ayan nun. Das paakin ni Mercedes dito eh. Ay, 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 ay! Saan ka na naman pupunta, Pakas? Maglakad-lakad lang, Pakas. Gusto mong sumama? Maglalakad-lakad tapos ganyan yung suot mo? Sus, ginoo ka! Ano masama sa suot ko, Pakas? Maganda naman, di ba? Oo, maganda nga. Maganda sa paningin ng mga lalaki. Gusto mo ba yung sa'yo lahat sila nakatingin? Aba, hindi ko nakasalanan, Pakas. Kung lahat sila nakatingin sa akin, no? Ay! Huwag kang lalabas na ganyan yung suot mo. Bumalik ka doon sa loob ng bahay, palitan mo yung suot mo, baka kumapano ka pa. Pakas naman kasi. Komportable naman ako sa suot ko. Komportable na sinasabi mo. Tadyakan ko yung mukha mo eh. Pumasok ka doon sa loob, magpalit ka. Ito na magpapalit na. Nakakainis naman kasi. Ikaw po may ganang magdabog ngayon. Concern lang naman ako sa'yo. Nagbayag mo tunan. Kunana, pagbit lang. Ay, sa wakas. Papaya na to dalaman Andres. Bataw. Siyempre bond paper. Anong hintay ta? Kitampay lang amain. Mati nga ngaw ka pala tita. O kitam. Ano mata Andres? Pangsungurod ta. Tanong makita ta ni Dimsay, puran tanda ang pampanunuto mo. Ati pakita ta, nodda malabasan ta nga tao. Baring nakita ta ni Dimsay. Ana, gets mo? Saan no ngayon no madida nakita?
Ay, ukis ti sabam. Kagdamag tata sa bali muta lang yan. Ay, niya. Apay, tatamla yung baga, Andres. Mabalin mo di ka palagsasao. Magulgulwanak kanya may. Among teramidan ta. Apantag sapol di sa bali nga lugar. Kaya nakuhaan ta di sa baling nga lugar, Andres. Danugang kansan. Apantag pito ti bato. Barbaring sa bali ti bato di sa bali nga lugar. Basta sumurot ka. Pagsukutak, Andres. Kinitim si ti pagsurotam. Taparehas kayo mapukaw dito yan. Siyempre siya ka. Itan. Oh, ukis sa banan. Ang talaga. Oh, Andre, kapagkanta ni George. Didim si kamen, baak. Haan nga sikat ikatungtong ko, ni Andres. Apay papanan nyo, tanakadanon kayo dito. Didim si boy. Papukpukaw. Isumula ko may bagak ka. Kinabayag mong anak po kaw panunot na dyan Mapukpukaw boy. Awan sula di barangay tayon. Pukaw? Kinapanan na nga road. Apay si kami pagdamagam. Isugakot nga sapsapulin misuna. Please, shut up. Andres, kipagsapulan yung orkan niya na. Matsakam mo. Basta damag-damag kami latan Ay, kasjay. O sige, itulod ko labi tato yung ginatang ko. Sumarunok to ta kanya yun. Sige karot boy. Tagdamag-damag kami pala dito. Tan. Kisti sa bana nga dimsi. Umano pa lang, muryot lang arod.